Hello guys, maganda araw po sa ating lahat at syempre maganda araw po sa lahat na mananad ng video nito, maganda araw po sa inyo. Sa natin yan guys, pag-uusapan natin kung paano ba mag-breed ng Syrian hamster. Kasi yung Syrian hamster guys, ito yung madaling alagaan na hamster at kadalasang inaalagaan ng mga bagong gustong mag-alaga ng hamster or mga newbie pa lamang. Tapos gusto nila subukan mag-breed kasi nga syempre gusto nila paramihin yung hamster nila at gusto nila minsan kumita makapagbenta sila. Pero syempre kailangan bago tayo mag-breed ng hamster dapat may basic knowledge muna tayo. Alam natin kung kailan mag inheat at alam natin kung kailan natin ililipat ng cage yung hamster natin para sa mating. Tapos kung ilang days iwala yung mga pups ng Syrian hamster natin. Tapos, kailan natin sila pwedeng mabreed. So, yun. Sa video natin yan, guys, pag-uusapan natin yan. Pero, syempre, kung di pa yun subscribe sa YouTube channel namin, please click subscribe and click the bell button para ma-notify kayo sa iba naming videos na upload So, yun, guys. Simulan natin. So, yun. Sa so, pag-breed ng Syrian hamster, guys, kailangan... Alam natin kung ilang weeks na po ba yung hamster natin or ilang months, ganun, kung ilang days na ba yung hamster natin. Kasi mamaya medyo magkaroon tayo ng early breeding which is masama po yun para sa ating mga hamster. Kasi ang hamster natin guys is nag si sexually matured sila around 28 days or sabihin na natin 4 weeks. So sa 4 weeks na yun guys pwede na po sila mag breed. Kaya nagkakaroon tayo ng mga early breeding. Kaya kung makikita natin sa mga pet shop yung mga hamster is may malalaki na tapos may maliliit pang kasama doon. Kadalasan ganun is pwede nilang maging anak na yun. kasi nga hindi agad na paghiwa-hiwalay ng nagbabantay sa pet shop. Kasi kung mapapansin natin sa pet shop, isama-sama eh, lang po yan sa isang cage. Kahit may malaki, may maliit, ayun po yung kadalasang nangyayari. Pero sa atin, syempre kung gusto natin mag dapat alam natin kung kailan dapat natin sila i-breed. Yung Syrian hamster guys, pwede natin silang i-breed 3 to 4 months of age. Yan. Pagdating ng 3 months, pwede na tayo mag-start ng breeding. Huwag muna natin silang i-breed pag mas mababa pa sa 3 months. Or ilang weeks yun yung 3 months? Sabihin natin 12? 12 weeks? Ganoon, pwede na natin sila i-breed. 12 weeks. Para sigurado tayo na kaya alagaan ng female hamster natin yung mga magiging pups niya. Siyempre para iwas din yun sa stress para sa female hamster natin. Tapos siyempre guys, nagbubuntis yung hamster natin yung gestating period niyan is 15 to 17 days. Kadalasan 16 days pwede na siya manganak. Pero minsan guys, hindi naman natin natsitsempohan yan. Tapos minsan nanganganak 18 days na, minsan umaabot pa ng 20 days. Ganyan. Pero Ilan ba yung kadalimitang anak or pups ng ating Syrian hamster? Minsan, umaabot ng 8 to 10 pups. Ayun yung kadalasan. Pero, minsan, lumalampas din. Minsan, may 12 pa nga kami dati. Minsan, umabot pa kami ng 15. Pero, hindi naman lahat nabubuhay yun. Siyempre, hindi naman kaya alagaan lahat yun ng female hamster. Yan. So, sa pagbreed, guys, kailangan alam natin yung estrous cycle kung kailan nag inhit yung Syrian hamster natin. Para pag inilagay natin yung female hamster dun sa male hamster natin is hindi po sila mag-aaway. Ready? ready na po para mag-breed talaga kasi pag hindi po inhit yung female hamster natin tas ilipat natin dun sa male hamster natin is mag-aaway lang po yan Ganun. tapos guys eto pa ha. wag na wag natin gagawin na yung male hamster natin is ililipat natin sa female cage natin. Kahit inhit yung babae, hindi po natin gagawin yan. Kasi aawayin niya lang po yung male hamster natin. So, dapat ang ililipat nating hamster is yung female papunta rin sa male hamster para maging maayos po yung pag-breed natin. Yan guys. Ganun po. Tapos syempre, pag nag-breed na tayo, kunyari, nag naging successful na yung mating ng hamster natin, ng dalawa nating hamster, syempre, magre-ready na po tayo ng mga cage para dun sa panganganak ng hamster natin. Kasi hindi naman natin pwede pagsamasamahin lang yan. Halimbawa, anak na po yung hamster natin, kasi kailangan natin po yan ihiwalay ng 3 weeks or 4 weeks. Kailangan na po natin ihiwalay yung mga pup para sigurado tayo na hindi magkakaroon ng early breeding. Kasi pagdating ng 7 days guys, na after mga anak ng Syrian hamster natin, 7 days after is pwede na po natin bigyan ng solid food or dry foods yung mga pups natin. Pwede na po sila mag-start kumain. So, 3 weeks pwede na po natin sila ihiwalay para maiwasan natin yung early breeding. Kasi ganun yung nangyayari guys sa mga pet shop, minsan binibili nyo. Pag tinanong nyo yung nagbebenta ilang weeks na po ba ito? Sasabihin 4 weeks. Pero pagdating sa inyo is, ilang days lang mga na yung hamster. Kasi nga, nakastahan po siya ng male hamster. So, magiging inbreeding din yan guys. So, kailangan din natin iwasan yung inbreeding or related breeding. Para maging safe at walang mangyari hindi maganda sa hamster natin. So, yun lang guys. Kailangan maging responsible breeder tayo pagdating sa ating mga alaga. At syempre, alagaan din natin ng maayos. Ayan. Kung may mga katanungan kayo guys, feel free to comment. Tapos, sasagutin natin yan sa mga susunod na video natin. At syempre, pag-uusapan natin yung mga gusto nyong pag-usapan about sa hamster. So, yun guys. Hanggang dito na lang po. Hanggang sa susunod na video. Ulitin ko kung hindi pa kayo subscribe please click subscribe and click the bell button para manotify pa kayo sa iba naming videos na i-upload. So, yun guys, maraming maraming salamat.